So today I'm with Alyss. Hey guys, welcome back to my channel. So today I'm with Alyss. Hi guys! So today we are going to do the cloud makeup look. First, moisturize. Mas ka na mag-moisturize. Moisturize. Para sa mga ugang. Ugang anak ko! Mga kapanitan. Good guys! Primer. Ang sa may primer na gamitan. Because I have a lot of primer. Naulo! Naulo! Bibili. Nakaikaan. Charot na to guys. Wala niya kwarta. Nagsaligram isa. Save sa Watson. Shopee, binili. Muna. Tanaw na mo sa mga video para na may kwarta. Kata na, like and subscribe. Click the notification. Click here. Click here. Wish. Namutot na guys. Namutot na siya. Wala siya isulit. Give up na siya, give up. Ano kay Morphe? Shout out. Shout out to Aiza. Ano kay Morphe? Malakas lupa. Thank you to Aiza. And then, ito pala yung Anak ko doon sa'yo lagi ng Tagalog ni Jimmy kay cringe. tawa niya akong DIY. I wire. Nga ni siya sauna. Niya ako na nagkikis-kis siya. Dahil na akong gikis-kis na mo siya ginganin. Sige, ikaw nag-Morphe dahil. Ano ba? Tabunan na itong ibilin kay Matin Responsa. Kuya na. Share. Wait, sharing is loving. Kuya na po. Sharing is caring. A few minutes later. Have you ever talked to one box? Guys, subscribe to our channel. Yeah, white box. White box. I-up to balik, uy. Nindot lagi akong nangyayon. Kahit ko, ano dito ako, ring light, nindot na ito dito. Next, kay... Next po. Next, concealer. Concealer po. Next is foundation. So I'm using the Maybelline Superstay 24-hour full coverage foundation, shade 112 Classic Ivory. And Alyss, kay Kay, kaya sa iya o. 220 ang siya. Nami guess. Shout out to Ken. Ken, hi! Iba mag-set ko gamit ang Maybelline niya. Clear, smooth, all in. Next, kaya mag-contour na ko samtang si Alyss. Nag-foundation na. Ganito sunod na. I'll use this Ganito sunod. shade. Ganito sunod. Set. Mag-bronze today ko. Bronzer. Bronzer kay pang brown. Ang contour kay mo siyang i-target niya pa daw ito. Then for contour, kanina. Blend. Ayaw ko. Mukha ba ako na-record ba itong nag-bake ni Siri? Pagpayo mo! Amo kaya akong i-ring. Then, samtang ga-bake ta,
Eyeshadow ito. Let's go see na! Bagulong naman. Mga chuy! Chuy! Bagulong naman. Mag-iuna kay dugay niya magman. Among gigamit niya palette kay ang Morphe 25L. Yan na may pakita kay katagay dito. Gigamit niya shade kay Parade. Ano lang? Ako kay Pride. Pride. Then I'm going to use the art shade to blend the edges para soft sila. Sulatan ko lahat Gagawin ka na at masisipagan ko pa Isang pagkasulatan ko lahat Nagagago ba Bagak din guys. A few moments later. Pero nagka-kiss na. Ano ka? Nagka-kiss na. Ay, dili man ka-kiss ako kayo mga halos na. So, I'm going to use the Make Magic shade first. Then I will add this Adhesive. Nga naman. Ano ka kagano'n na dahil yung feedback natin? Then to blend, add again the Parade shade. Ito ka shade hindi pa gamit ko. Ito, Pride of Sunlight. Ano then sa ubos nagamit ko sa shade na Sunlight parang murang nasa brightness Boss, White Hat, Pride. Nature. And I will use this long-lasting eye pencil from Essence. This is color pink. I add the shade Milk first. Ko sunod kay eyeliner. So, kaning Blythe nga eyeliner ang gamit. Then, with stamp na siya. Na siya pattern. Pero kinanglan ni mo guys. Pero kinanglan di ako ni mo siya alda daw. Tumoy-tumoy kayo. Hindi siya haip. Do Alyss. Ang gigamit ng mga glue kay sa Fashion 21. Dito siya. Barato lang. 200. Pilit kayo siya guys. Kasi mapalit mo naman duo nga face. Ito naman. Diba? Okay lang. Ilit jud kini siya. Dali pa jud siya magana. Mga pila ka
Second, kaya dapat kaigutangan dahil ka dahil. So, kung pilit na siya, pilit na kayo, sakit kayo katang-tang. Opo, lower na. Lower ka karon. Opo, ganun. Mapilit lang doon. Oo, kung magpiyong ka magtaod, dapat hindi ka magpiyong magtaod. Kaya using this Lash Sensational para mapilit ako magpilok sa ito ang fake lashes. Next guy, ako nang i-brush ang mga excess na powder kung hindi ka sa akong fake. Magbuhat na mi og clouds. Joke! Nagkuhan pa mi ka na. Kasi na, ka na yung background sa clouds. Purag ka ng... Okay, mag-sky. Sky sa... Ako kay... Blue... Green... Blue... Kaning art na yun. Yellow na yun diri sa bus. Ngayon, magpunta ka rin ni clouds. Ay, dili ka na, murag orange siya, dahil murag tapak-tapak ko yan. Kabang-kabang, makabang-kabang. Ang gamitin sa clouds ay kani LA Girl Pro Coverage na foundation. White ang shade. Ngayon Ito ako gawin butas mo. So, yan ako din. Nalindot ako dili. Ako clouds kayo kanina ko lang. Ako kayo tambo. Masya kawan nun. Oh. Hindi ko kayo ba? Be, Ika lang. so then. Nakpan din. This is from BYS Cherry Black. And this is from Detail. Then I'll add this red tone. I'll use this Tartia Slip Pink from Isa again. Thank you, Isa. Thank you, Jai.
So here's the final output. Hindi ka yatay. Hindi ko ganatay tangon. Ako sa I think she knows it, but I'ma show it out. Hey, she playing cool now, but these my rules now. Don't play it out. So shimmy out,